Hi guys, so ang law of exponent guys kay morning mga law na atong gigamit para i-erase og power ang usa ka number or ang usa ka term. So, ang una na law of exponent kay product of powers. So, ang product of powers gigamit ang product of powers kung mag multiply kag kuan duha ka identical na term. So, ang mahitabo yes, so ang akong gibuhat guys kay ang mga identical na term kaya exponent nila akong gipangad. So, kuan a to the power of 3 plus a to the power times a to the power 4 equals a to the power of 3 plus 4 equals a to the power of 7. So, ato na ta sa quotient of powers. Guys, so ang quotient of power guys kay morning gamiton kung mag-divide kag duha ka identical terms. So, ang mahitabo kay ma-minus ang exponent. Pa! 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 Opo! Opo! So, kung mag-use tag quotient of powers kay ma-minus ay ma-subtract ang exponent. So, ang mahitabo kay a to the power 4 divided by a cubed equals a to the power 4 minus 3 equals a to the power 4. Kung mag-ingon tag 1 ang exponent kay mawara man na yung number or ang term. So, ato na ta sa power of a power. Igamit ning power of a power kung ang term na na exponent kay ma ma times siya ma-raise siya to exponent pa. So ang may tabuhan ni kay a squared 6 anak kay ma-multiply man ang exponent. So a to the power of 2 times 6 equals a to the power of 12. So, move na to sa sunod. So, morning power of a product or quotient. Ang power of a product or quotient kay kung example na kay AB. I-erase nimo sa 2. Na naman diri na mag-times kay exponent dira kay imong i-distribute ang exponent. So, ang mahitabo kay A mahitabo kay ang 1 ma-times og 2. So, 2 na ang 7 ma-times og 2. Ang final answer ni kay a squared b to the power 14. Well, niya kung mag-divide ka, kay ma-distribute man sa the exponent ara. Mahimo naman siyang ingani. So sa power of a power, kay
i times nimo ang exponent pareha ra sa dari. It lahi lang siya kay magkuan biya ka quotient biya ni. Kana ba distribute ra na sa a ug b squared. So, that is 0. Ang zero exponent kay gigamit siya kung ang iyang exponent. So, ang tanan term na nay zero exponent, ang answer gina kay 1. Kay kung ingani biya ta a squared over a squared ma-minus biya. Na di ba kung mag-times kasi self kay 1. So, ang may tabo 1 na dali ra mo kay sakto na zero exponent nyo manaari na tas negative exponent. So ang negative exponent kay gigamit siya kung negative ang exponent na nasa term ba sa ano example b to the power of negative 2. Ang mahitabo kay ang kani ari ni sis denominator ni ang kaning sign niya ma-positive kung magbutang kag 1 ari kay kuan more raman sa gingani yung ma-minus ba. Ang tabo. So, guys, kung nakasabot ra mo, please i-like or i-subscribe. Bebe.